para ipakita ang tunay na estado ng ating bansa. Ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte, ito ang Talk to the People. Magandang araw sa lahat ng mga kababayan natin. It's good that, well, maybe some but not all, listen to this program. Kasi dito namin nilalabas yung lahat na ginagawa ng gobyerno, anong nangyayari sa gobyerno, at ito ba'y alam ng tao o hindi. It's good for the people to be learned of the things that we are doing so that alam ninyo ang ano ang nangyayari sa gobyerno. Lalo na ngayon, may gulo dito sa Congress. Ayaw ko naman na api-apihin ang mga tao ko. Umabot sa itong gulo ngayon at ang panlaban nila dyan is the last time I'm told that it was Pangilinan who said that the worst is yet to come to mga empleyado. Alam mo, Pangilinan, hanggang ka lang, bakit mo takutin ang mga tao? Who are you to threaten or even to intimidate government workers? Pareho lang tayo nasa gobyerno. Nagtatrabaho tayo isang amo, ang taong bayan. At ang guide natin sa trabaho natin ay yung mga batas. At ang pinakamataas dyan na talagang susunod tayo o hindi ay ang konstitusyon. So, may kunting gas-gas ngayon. Baka umabot ito ng kalayuan. Eventually, I think this will reach the Supreme Court. I am not saying that I am all correct. I may be wrong. But I have to protect the executive department from the incessant and steady dose of insults coming from the senators. Alam mo ninyo, bear in mind that trabahante lang tayo. And just because you are clothed with the authority, itong mga aid of legislation, sa lawmaking power ninyo, it does not include berating people, shouting at people, forgetting the civility that has to be observed by everybody in and out of investigations. Hindi nga pwede sa korte yung magsigaw-sigaw ka, lalo na dyan sa Kongreso, which goes to show that you have forgotten. Nakalimutan ninyo ang purpose ninyo sa trabaho ninyo sa buhay.
At hindi ko tatanggapin yan. At huwag ninyo akong tataktakutin yung mga tao ko kasi ang pinakamalayo ninyo sa totoo lang, i-contempt ninyo. You cite them in contempt of the Senate. And of course, you can order the detention. Ipakulong ninyo. Diyan lang rin sa Senado or in any other facility which may strike your fancy or kagaya ni usually sa Senate lang yan. Pinakulong talaga niya sa Pasay City. You know, Gordon, kung ayaw ko lang magyabang, pero remember that he will not be a senator all the time. At hindi naman tinatakot. Pero yung bantay ka sa mga tao na pinag-aabuso mo dahil darating rin ang panahon para sa iyo. Kaya isa-cite ninyo ng contempt, lalo na itong mga cabinet members and other minor officials which I think are at the receiving end of insults every day. Sabihin ko, huwag ka nang pumunta doon. Putang ina, binababoy tayo. That is not good. Nobody but nobody can do it to you because you are civil servants. Pati sila man. Ang problema lang yan, kaya may contempt powers. Pero huwag kayong matakot. Kasi sabi ko, wala naman silang mautusan. Yung sergeant at arms nila, it's an office. Maybe they have 1 or 2 or 3 assistants there. Yan lang ang matawagan nila para i-detain kayo. Pero pag nangyari yan, I am giving this warning to the Senate. Ayaw ko ng gulo. Recognize your power to cite people to help you in aid of legislation. Baka yung inyong in aid maging first aid yan. Nawarningan ko kayo. Walang susunod sa iyo. Walang isang pulis o isang Air Force, Navy o Army. Walang susunod sa iyo. Because, sinasabi ko sa kanila, huwag mag-cooperate, especially if it is to further give you the power to insult everybody. Pag pinagsisigawan ninyo ang yabang ninyo, alam mo ako kung ako lang doon. Sabi ko nga sa military. Kaya itong military, makinig kayo. Lalo na sa mga promotions, kung mga budget, tandaan ninyo yan. Huwag ninyong hayaan na si Gordon o mga senador na magsigaw-sigaw sa inyo. Pareho lang tayo sa gobyerno. At pag ikaw ay sinagawan o kayo ay pinag-iinsulto, stand up at ang itong sabihin ninyo, I am here to testify to the truth. Now, huwag ninyo akong sigaw-sigawan. Hindi naman ninyo ako boy. Hindi naman ninyo ako subordinate.
Kaya magtanong kayo ng gusto mo. Kasi pag hindi, titindig ako. Ngayon, kung i-cite kayo in contempt, pag nalaman ko, ang ikulong ko, yung mga senador. Yun ho ang preliminary statement ko sa taong bayan. Now, let us proceed. Ang purpose nito, hindi ito makinig ang mga tao para mag-insulto o walang insultuhan dito. Everybody is behave according to the norms of conduct of what a citizen of this country should be. Should be, respetado, we respect each other and everything. So, the report dito is really important. Or the reports given by the cabinet members would give you the idea of the workings of government. So, but before I do that, may I just also allow me to mention the persons, the resource, or the cabinet members who are going to report sa trabaho nila. Importante yan kasi bayad kami ng pera ng tao. So, we have to make you updated sa mga balita. We have, for our discussions for today to make the reports, we have Secretary Duque, then followed by Secretary Galvez, then Secretary Roque, then Secretary Anew, and then Secretary Lorenzana. Mayroon siya, if he has something to say. Chairman Abalos has the report on the updates of Metro Manila. Salvador Panelo might just want to listen. It's his take, whatever he wants. Make a report or just keep silent. Then we have Secretary Vivencio Dizon, who was to give us the updates of the BCDA projects. The other attendees are Secretary Salvador Medaldia and Senator Bongo. We will start with Secretary Duque. Sir, kindly start. You have the floor. Good evening, Mr. President, and magandang gabi po sa kay Senator Bongo, Executive Secretary Medi Aldea at aking po mga kasama sa kabinete. Dalawa pong bahagi ang akin iuulat, Mr. President, at una po rito ay ang amin pong hinihinging otoridad mula po sa inyo, Mr. President, na makapagbigay ng meals, accommodation, and transportation allowance para po sa atin mga healthcare workers in both the public and private healthcare facilities. Sinisikap po ng inyong Department of Health na makapagbigay ng meals, accommodation, and transportation or MAT allowance ayon po sa Proclamation number 1218 para po sa mga healthcare workers na hindi pa nakatatanggap ng benepisyong ito. Layon natin makapagbigay ng MAT, Mr. President. Ito po yung allowance humigit kumulang 423,000 healthcare workers na nanunungkulan ngayon sa panahon ng state of calamity bunsod ng COVID-19 pandemic. Mayroon kami pong natukoy na pondong magagamit para sa MAT na mula sa savings ng Department of Health
na umaabot sa 1.23 billion or 1,230 million pesos at sa 1,280 million contingency funds ng Office of the President. Ito po ay sapat para sa kinakailangan pondo, aabot sa 2.51 billion, kung saan makatatanggap ng 200,000 ang bawat isa na healthcare workers kada buwan o pangkalahatan 6,000 pesos para sa 3 buwan mula po sa Setyembre 15 hanggang sa December 19 ng nakaraang taon 2020. Ngunit Mr. President, dahil lumipas na ang effectivity ng Bayanihan 2, ay nangangailangan kami ng otoridad upang gamitin ang pondo para sa pamamahagi ng MAT. Ang DOH po ay naghanda ng isang administrative order at akin na pong binigay kay Ginoong Executive Secretary Medi Aldea para po pagtibayin ang legal na batayan sa pagpamahagi ng MAT allowance para po sa ating mga healthcare workers na hindi pa nakatanggap ng nasabing benepisyo noong pong September hanggang December 2020. Hinihiling namin ang approval ninyo, Mr. President, upang amin maibigay ang allowance na banggit ko para po sa ating mga manggagawang pangkalusugan. At para sa mga nauna nang nakatanggap ng MAT, ngunit na mas maliit na halaga, amin pong inirekomenda na sila ay mabigyan ng karagdagan benepisyo katumbas naman ng difference o doon sa pagkakaiba sa naibigay na allowance. So ito lang po ang unang bahagi ng aking pong pag-uulat, Mr. President. Ito po ay amin pong pakiusap na mabigyan po kami ng legal basis para po sa pagbigay ng meals, accommodation, and transportation allowance. So, ang pangalawa pong bahagi ng akin ulat ay mula po sa One Hospital Command Center. Ito po yung accomplishment report. Dito po sa first slide, dito po kapuna-puna, Mr. President, no, na ang mga araw-araw na transaksyon na tinatanggap po ng One Hospital Command ay talagang bumababa na. At nagkaroon po ng average na mga 284 transactions kada araw. At ang pinakamataas po na amin po naobserbahan na bilang ng transaksyon ay 547 noong pong Agosto 31 ng Agosto. But of course, dito, nakita na lang dito, inumpisahan sa September, 367 at makikita po natin, as of October 6 ay nasa 208 transactions ang natanggap ng One Hospital Command. So, pinapakita natin ito na bumababa, kaakibat po nito ng pagbaba din ng atin mga kaso na akin pong akin pong naiulat. Ito pong mga nakaraan na pagtitipon po natin dito po sa Talk to the People program ninyo, Mr. President. So, ilan po ang huling bahagi ng akin pag-uulat at nagpapakita po rito, talagang kaakibat po nito ay bumababa ang ating pong mga kaso, gaya po nung huling pag-uulat ko. Itong linggong ito, 25% lower ang cases natin kumpara doon sa nakaraan linggo. At yung resulta ng pagbaba ay nasasalamin din dito po sa mga ginagawang transaksyon ng ating One Hospital Command Center. Mr. President, hindi ko na lang po pinakita rito yung positivity rate ng ating pong mga kaso ay bumaba na rin po to 18% of all cases or all tests. Ang positivity rate ay nasa 18%. Ang nanggaling po ito sa mataas, umabot hanggang 27%. So again, ito po ay senyal na talagang nag-umpisa na po ang pagbaba ng ating pong mga kaso. So hanggang dito na lang po ako, Mr. President, at handa po akong
sumagot sa inyo po mga katanungan. Salamat po. Salamat, Secretary. Okay. Secretary Lorenzana. Good evening, Mr. President. Good evening mga kasama ko sa gobyerno. Mr. President, wala pa namang significant development yung ating crisis action operation, kaya wala pa akong report. Ito lang po aking report ngayon, yung kautusan ninyo magdagdag tayo ng mga nurses at doktor sa mga hospital sa Manila. Meron po magandang balita, Mr. President, dahil nag-cancel na yung St. Luke's at bumabara yung kanilang kaso ng mga hospital. Initially, meron silang request na isang doktor at saka 5 nurses, pero ayaw na nilang tanggapin yun. Yung San Juan de Dios naman, Mr. President, nag-cancel na rin ang kanilang pangangailangan. Ang Davao SPMC, na meron tayong dating 8 doon, ay kung pwede raw, hindi mo natatanggalin kasi hanggang 30 October sila. At gusto pa nila ay humihingi sila ng isang doktor at 2 nurses na ibibigay naman ng ating Surgeon General. Ang Santa Teresita General Hospital, Mr. President, ay hinintay pa namin kung ano ang sasabihin nila, kung gusto nila ng dagdag o hindi. Yun lang po, Mr. President. Thank you. Secretary Lorenzana. We go to now Secretary Calves. Mr. President, yes, Mel Delia, Senator Bongo, our cabinet members. Sir, ang report ko po ngayong gabi ay yung preparation po natin sa ating vaccination sa ating mga pediatrics. So, ang ano po natin is October 15 po at magkakaroon po tayo ng pilot vaccination para maging safe at saka very cautious po tayo. So, please show my slide. Next slide, please. Sir, kung makikita po natin ngayon, tumaas po ang ating vaccine sa arrival. Dumating po yung ating mga vaccines doon po mismo sa Davao at saka sa Cebu. First time po, Mr. President, na 1 million po, halos 1 million ang binaba po natin doon. Galing po doon sa donation po ng US at saka ng COVAX. Tuwan-tuwa po ang Cebu, nakausap po kanina po si Secretary Dino at nagpapasalamat po siya, Mr. President, na nadinig po yung kanilang hiling na magkaroon po sila ng magandang bakunahan dahil kasi ngayon po mag-o-open na po sila talaga ng kanilang business doon sa Cebu. Ganon din po sa Davao, tuwan-tuwa rin po dahil kasi yung party ng Cotabato City at saka Jensan, yung Region 12, at saka yung Region 11, Cagayan de Oro, and also yung part ng Davao de Oro, Davao Occidental, Davao Oriental, ay mabibigyan din po natin ng mga bakuna. So 1 million po yun, first time na nagawa po natin, na-deploy po natin, na talagang ganun po ang ginawa po natin. At yun po nga po, ang pangako nga po natin sa ating mga probinsya, na sa ngayon, marami po tayong i-deploy na mga vaccine. Dumating na rin po ang tinatawag natin na Certificate of Analysis ng 7 million na doses ng Sinovac. So simultaneously po na i-deploy po natin yon, kasama po yung 2 million na darating po, na dumating na po nung nakaraang weekend. At meron pa po darating sa ngayon po, may darating pa po na 930. May darating po na 800,000 sa ating procurement po na Pfizer. So, kita-kita po natin, Mr. President, yung 100 million na pangako po namin sa inyo na darating po ng before end of August ay mapupunuan po yon. At ang kagandahan po, Mr. President, bumalik na po sa sigla ang ating vaccination. Ngayong pong araw, nakapagtala po tayo ng isang mataas na naman na vaccination, 628,099. So, dati po nakaka-394 lang tayo. Ngayon, tumatas po tayo ng 600,099 at papasalamat po tayo kay Sec Beans at saka po sa ating NBOC kay Sec Mirna at saka sa ating mga LGU dahil na nakapagtumalon po tayo ng malakas. So sa ngayon po, meron na po tayong 47.7 million na total vaccines administered. Meron na rin po tayong 25 million, 0.3 na receiving the first dose at meron na po tayong 22.4 that completed the second doses. So kung makikita po natin, Sir Mayor,
malapit na po tayo mag-30% doon sa 70% ng population na targeted po natin. At 20% na po tayo doon po sa total population po natin. So nakita po natin yung COVAX from 19 million, tumaas po ito ng 21,600,000. And then tumaas po rin po yung ating procured vaccines ng more or less 800. At may dadarating pa po this week na 3 million po na Moderna, Mr. President. At meron pa po tayong 2 million na darating na sa weekend ng Sinovac po, Mr. President. It seems that, excuse me, it seems that every day there's new arrivals. Yes, sir. Ang maganda po, sir, yung may mga araw nga po na kailangan pumunta kami sa airport ng 2 beses dahil kasi umaga at saka hapon. Bukas po, darating po yung sa isang flight, yung AstraZeneca at saka po yung Pfizer. So, yun po ang maganda na halos araw-araw po na almost 1 million every day po tayo. Yan ang sinasabi ko. Instead of spending your time there sitting down with nothing to do, hindi naman kayo pinapatawag to talk. Pinapatawag kayo doon para umupo lang. Then you see that all of these things are arriving almost daily. And ikaw yung czar vaccine, kailangan kita doon sa mag-supervise ng pagbaba niyan, then that everything is handled right, and it's delivered to the itong cold storage to preserve their efficacy. Ito ang hindi nalaman ng Senado, tawag ng tawag, walang kakwenta-kwenta, ito hindi ko naman kayo tanongin. Kabalastugan na nga ito eh. That's why I want them to go to the Supreme Court. Gusto kong makita ng footage ng behavior nila during. I want it recorded in history. It's yung pangyayari sa Senate and how they behave badly. Gusto kong dalhin nila sa Senado, sa Korte Suprema. So, itong nila, withdraw nila yung order ko. Yung prohibiting people from the executive department from testifying. There ain't no way that I will withdraw it. You can do your worst and I will do mine. Kayo ang nag-umpisa nito. Kayo ang nag-umpisa nito lahat. Kaya may trabaho itong si Secretary Galvez, tapos gano'n na lang ang gawain ninyong, you derail the proper handling and delivery of the vaccines. Continue, sir. Sir, actually, sir, nagpapasalamat, sir, ang buong DOH, sir, kasi talagang nung Monday, sir, emotional nga kami, sir, ni Sec Duque na first time namin after 2 months na magkakita-kita ulit na doon sa vaccination site sa Clark. Actually, halos maiyak kami, sir, parang first time na namin ulit nagawa yung minamahal namin gawin eh. Kasi pati yung mga taga-DOH po na actually nagkaroon kami 2 meeting po ngayon, Mr. President. Natuwa po sila, sir, sa ginawa niyo po, sir, actually. Kasi sabi nila, ito yung minamahal naming trabaho, at least nakatutok na kami, tsaka wala kaming tinatawag na, sir, na distraction. Yung po ang hindi nakikita ng Senado eh. Na yung tinatawag natin yung pressure ng mga tao ng DOH. And then they were being demonized na parang tayo nagpa-plunder. And then ngayon nakita nila, sir, yung sense of pride na yung ginagawa po nila ngayon, na ngayong nawala po yung kanilang pressure. Very emotional po sila kanina. Tuwan-tuwa po sila because they are back to their own work na talagang yun ang gusto nilang mangyari. Na talagang makapag-concentrate po sila sa kanilang mga trabaho. Dahil kasi marami pong buhay ang nakasalalay po sa kanilang mga kamay po, Mr. President.
Ganito yan. Everybody should know that the powers of Congress is not without limit. Yung pag-akala lang nila that they are so powerful that they can just at their beck and call people to just sit down there in front of them doing nothing. Gusto ko dumating ito sa Supreme Court. Hindi man ako sigurado panalo doon, pero gusto ko lang makita ng Supreme Court yung pagkabastos ng mga senador. Yun lang naman ang habol ko doon. Manalo-talo, we cannot speculate on that. So, yes, sir. Ngayon po, sir, nakapag-concentrate kami. Next slide, please. Dahil po na medyo nagkaroon na po ng time po talaga ang National Vaccination Operations Center na makapag-concentrate sa ating trabaho, ginagawa na po namin yung tinatawag natin yung vaccination operations for fourth quarter 2021 at saka yung na-report po sa inyo na hanggang first quarter ng 2022 at saka 2023. Kasi gumagawa po kami ng tinatawag na updated national vaccination program na gagawin po ni Yusek Mirna at ipapa-approve po namin kay Secretary Duque sa IATF. Kasi po ang gagawin po natin, i-aangkla na po natin yung ating national vaccination until such time na makaraos po tayo, Mr. President, na i-ano na po natin yung ating tinatawag nating vaccine security roadmap para at least yung hanggang 2022-2023 matagpos po natin, Mr. President, kasi napaka-importante po ng gagawin po natin ngayon. Kasi that's our continuity plan and exit strategy towards the pandemic. So ngayon po, ang ginawa po ng ating NBOC, ginawa natin, nag-open up po tayo ng vaccination rollout sa adult population. At the same time, i-open na rin po natin yung pediatric. Ito pediatric po, Mr. President, napaka-sensitibo po ito because of the dengue vaccine incident that the previous administration na ano po natin talaga. So sa ngayon po talagang takot ang mga ibang mga doktor at takot din yung mga ibang mga magulang dahil kasi nga po yung children vaccination is a very sensitive issue sa Pilipinas po talaga. So ngayon po ang ginawa po natin, yung mga prioritization po natin, binago po natin ngayon. And then, ang magkakaroon po tayo ng phase approach doon po sa 12 and 17, uunahin po natin yung directive po ni Sec. Duque, na yung una muna na may comorbidities, magiging priority group A3 po. And the remaining, magiging priority group C. Then, next slide, please. Sir, ito po ang para dahan-dahan po ang gagawin po natin para at least may kumpiyansa po yung mga ating mga magulang at saka mga guardian. Ang gagawin po natin is yung tinatawag nating phase approach. Ano po yung phase approach, Mr. President? Ang gagawin po natin is talagang sa phase 1, initial rollout natin, ito yung tinatawag natin sa Friday. Ang gagawin po natin dito, parang ito yung pilot testing. Parang yung ginawa na natin nung una, nung March, na kabado po tayo, dadahan-dahanin po muna natin dun sa ating mga hospital. Pinili po ng all-expert group ng hospital dahil kasi para at least kung merong adverse effect, madali po natin kaagad magkaroon ng reaction. So ito po mga hospital po nito, initially 6 hospital po ang mga nandito na nagpalista. Pero ngayon lahat po ngayon ng mga hospital gusto na magpalista. Even yung yung Iloilo, even yung Cebu, gusto po nila magkaroon din ng pilot project sa kanila. So meaning yung percentage ng hesitancy natin at saka yung percentage ng acceptance, tumaas po yung acceptance natin ngayon dahil kasi nakita natin, yung sinasabi ko nga po, Mr. President, may kurot sa puso po yung mga anak dahil kasi po hindi po makaalis sa bahay at hindi rin po magkaroon ng tinatawag natin na yung kanilang mental health po hindi na napababayaan po natin. So ang po natin talaga, kung mabakanahan po natin ng mga bata, tatlo po ang magiging implication niyan po, sir. One is yung face-to-face face-to-face schooling po natin at saka classes will be sustained and protected. Second, sa economy po maganda po yan kasi 29 million po ang consumers yung population ng mga bata. So tuwan-tuwa po yung mga economic sector dahil kasi meron silang additional volumes of consumers na magkakaroon po ng consumers confidence para po magkaroon po ng tinatawag sa staycation, sa restaurant, makakain po ang buong pamilya.
And third po, yung mental health, Mr. President. Dahil po sa sobrang ano po na nandun lang po sila sa bahay, marami na po na mga suicidal at the same time, nakakaroon po ng mga depressions. Pupunta po kami sa hospital, ang sabi po ng mga ibang psychologists, dumadami po ang kanilang pasyente in terms of yung mental health. So ito pong vaccination po natin napaka-importante. At ito po, mga hospital po nito, lahat po kadalasan po nito, mahusay po ang kanilang pamamaraan sa care ng mga bata. Based dun sa research din po ng UP at saka po ng US, for every 5 serious cases, isa po doon ang bata. Dahil na po ang laban po ngayon are unvaccinated. Meaning, dahil marami na po na-vaccinate na mga seniors, ang talagang magiging target ngayon ng COVID ay yung mga unvaccinated. So ito po ang po natin na gusto natin maprotektahan ang mga bata. So ang rollout po natin mangyayari po muna, Mr. President, para sigurado 15 to 17 years old. And then after that, yung 12 to 14 years old. Kaya po tinatawag natin incremental po. Next slide please. And then after that, October 22, yung phase 2, yung second phase, yung all LGUs sa NCR, magkakaroon po tayo sila ng tinatawag ng mini rollout at the same time. So dito po meron kaming pinili na 6 na city. But sabi po ng NCR po, they are already prepared to have that pilot project in every city. So yun po tinitingnan po namin na kung sino po ang prepared na LGU to have yung tinatawag natin mini rollout after we have observed at least yung 1 week yung yung ating pilot, then we will execute po yung second phase ng October 22. And the third phase will be yung October 29. Pwede po nating ipabaccinate na po yung buong NCR at saka po yung other areas nearby na meron na pong 50% at least yung A2 vaccinated yung mga seniors. And then later, pwede po natin ito po ang mga regions na mataas na po ang vaccination in terms of yung vaccinations sa A2. So ito po mga region po nito, pwede po tayo magkaroon din ng tinatawag nating mini rollout, yung CAR, Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Region 8, at saka Region 10, at saka yung Caraga. Next slide, please. So yun po, Mr. President, yun po ang ating pangako sa ating mga mamamayan na talagang hindi po natin iniwanan, pati po yung ating mga kabataan. So yun po, Mr. President, aking report lang po sa inyo. Maraming po salamat. Thank you, Secretary Alves, for that report. May I call on Vince, Secretary Dizon. Thank you very much, Mayor, Mr. President. While the technical staff is putting up the short presentation, on behalf of the men and women of the Basis Conversion Development Authority, Mr. President, we wanted to, first of all, first slide, please. Yeah. Mr. President, the BCDA has existed for the last 27 years. It was created when the U.S., by virtue of the non-renewal of the Basis Treaty, left, and we were left with several former U.S. military bases. However, when we came in, Mr. President, when you came in 2016, we wanted to make sure, through the guidance of Chairman Greg Garcia, that BCDA renewed and made very clear in no uncertain terms its mandate. And Chairman Greg Garcia tried to encapsulate in 2 very short lines what BCDA is for and why it was created. And it is really, to put it very simply, Mayor, to help strengthen our armed forces while we build great cities. And this is the mantra that we have tried to live up to, Mr. President, throughout the last 5 years. Next slide, please. Mr. President, we are very proud and happy to report that under your administration, the 5 years of your administration to date, BCDA has already collected a record 48 billion pesos, the highest of any administration
since its creation by far, and almost double that of the previous administration. And true to its mandate, Mayor, Mr. President, next slide, please. BCDA under your administration has given the highest contribution to the armed forces of the Philippines. Next slide, please. 34.2 billion, Mr. President, out of the 48 has gone to the armed forces of the Philippines. This is by far the highest ever, even eclipsing, Mr. President, the contributions to the AFP from 1993 to 2010. And this by itself already represents 52% of the total contributions of the BCDA since its inception 27 years ago, only in the 5 years of your administration. This is broken down into close to 10 billion in terms of replication of military facilities of affected military facilities of the Navy, the Army, and the Air Force, and also represents 24.3 billion directly to the AFP Modernization Fund. Next slide, please. Apart from this, Mr. President, is building great cities. With building on the success of Fort Bonifacio and the former portions of Villamor Air Base, BCDA under your administration focused on Clark after years of neglect. And Mr. President, we are very proud to report that Phase 1 of New Clark City, as you can see, is already completed. Next slide, please. And these are just examples of the iconic structures that have been built during the first half of your administration. This is the Aquatic Center, Mr. President. The Israeli training team, the Israeli swimming team for the Olympics trained here, Mr. President. And they told us that it is in the top 5 best swimming facilities in the world that they have ever used. Next slide, please. These are our water polo players during the SEA Games, Mr. President. And the next slide, you can see how much our people, next slide please, enjoyed jump pack po, Mr. President, ng SEA Games. Wala pa pong COVID nito, Mr. President. I'm sure miss na po ng mga kababayan natin yung mga ganyang events. Our people po, ginampak po nila yan. They went from far away as Metro Manila, Pangasinan, just to watch our swimmers and our water polo players compete. Next slide, please. This is the athletic stadium, Mr. President. And in 2019, it was a finalist for the World Stadium of the Year in 2019. And this year, Mr. President, we are very happy to report that the stadium is a finalist in the World Architectural Festival 2021, which will be held in Lisbon, Portugal in December. I think, Mr. President, this is the first time that any structure made by any government has received such international recognition and accolades. Next slide, please. And again, this was the jump pack closing ceremony. Some of the cabinet members were there po. Mr. President, nag-aaram naman po natin na nag-champion tayo overall, and tuwan-tuwa po ang ating mga atleta dahil for the first time, nakapag-compete po sila sa mga world-class facilities because of your will and your determination to build it for them. Next slide, please. And Mr. President, dahil po dito, nagtitiwala po ang best in the world sa atin. Ang ADB, ang JICA, ang Japan Overseas Infrastructure Network for Development, ang AECOM, ang Nippon Koi of Japan, Surbana Jurong of Singapore, and ang PhilKoi Japan Institute, lahat po sila ay partners po natin dito. Next slide, please. At nagpapasalamat po tayo, Mr. President, dahil sa inyong executive order, matutuloy na rin po ang matagal na pong pinaplano ng mga gobyerno, simula pa po ng gobyerno ni Pangulong Aquino
Pangulong Cory Aquino na dahan-dahan nang ilipat ang mga national government agencies mula sa Metro Manila papunta sa labas ng Metro Manila. At dahil po dito, next slide please. This is the actual first government building, Mr. President. Next slide please. Ito na po ang mga iba't ibang agencies ng national government na nag-submit na po ng kanilang letters of interest na magsimula na pong mag-relocate sa New Clark City. Next slide, please. Dahil din po sa ating ginawa, Mr. President, hindi po natin inaasahan na tatamaan tayo ng COVID. At naalala po namin ni Sec. Duque, nung February of 2020, wala po tayong mapaglagyan dun sa ating mga Pilipinong manggagaling ng Wuhan, China. Unang-una po, dapat dadalhin sila sa Fort Magsaysay, pero wala pong tubig, wala pong kuryente. Pero nakita po ni Sec. Duque, binisita po ni Sec. Duque ang ating facility sa New Clark City at sinabi po niya, ito ang perfect kung saan pwede mag-quarantine yung ating mga kababayan na uuwi galing Wuhan. At dyan po sila. Next slide, please. To date po, 25,000 COVID-19 patients have been serviced by New Clark City. Inagagaan po natin sila dyan sa iba't iba nating facilities hanggat sila'y gumaling. Next slide, please. Nagpapasalamat din po tayo sa Kongreso, sa pamumuno lalo na ni Senator Bongo. Ni Senator Bongo, ni Senator Pia, ni Senator Sani Angara, Senator Sherwin Gatchalian, dahil po pinasa po ni Senator Bongo ang RA 11470, ang National Academy of Sports. First time in history po, mabibigyan ng parangal ang ating mga atleta dahil magkakaroon na po sila ng sarili nilang high school, Mr. President. At we are very proud to show you today, very short lang po to, a few seconds, yung plano po, nagsisimula na po ang construction nito at pinapangako po namin na bago po matapos ang inyong termino, you will inaugurate this beautiful world-class sports academy. Next slide, please. Pakiplay yung video. Nagsimula na po, Mr. President, ang construction. In fact, sa Sabado po, nagbigay po ng mensahe si Senator Bongo. At talaga pong yan ang magiging legacy po ng Duterte administration para sa ating mga atleta, present and future. At ito po, just to show you, Mr. President, ito po yung ating closing ceremony ng Southeast Asian Games na kinagalak po ng ating mga atleta dahil tayo po yung nag-overall champion at kinagalak po ng ating mga kababayan dahil for the first time po, sila'y nakapanood ng sporting event sa mga truly world-class facilities. Next slide, please. Ang Clark International Airport po, ang inyong magiging legacy para sa paggawa ng mga world-class airport facilities na hindi po nagawa ng mga nakaraang administrasyon. Next slide, please. Like the stadium, the Clark International Airport very recently was nominated as one of the best designed airports in the world in the Prix-Versailles World Airport Selection for 2021 in France. Ito po ay sa December. Kasama po natin to ang mga airports sa mga developed countries. At if you ask me, Mr. President, I like our chances na manalo po dito sa very prestigious award na ito sa December 2021. Nakita niyo po ito, Mr. President, nung in-inspect natin. Next slide, please.
Ito po ang ating mga partners, Megawide GMR, sila po ang gumawa ng airport, at ang ating pong operator ay world-class din. Sa pamumuno po ng Philinvest, ng Robinsons, JG Summit, ng TAGS, at kasama po natin ang operator ng best airport in the world, ang Changi Airports of Singapore. Next slide. Ito po ang mga facades po, very iconic po, very Filipino. Next slide, please. Ito po, yan po yung terminal, Mayor, na ginamit ninyo nung ating inspection. Next slide, please. Ito po yung lounge papunta sa mga gate. Next slide, please. Doon po nagtatapos, Mr. President, ang aming report. At again po, nagpapasalamat po kami sa inyo sa lahat ng suporta, lalong-lalo na po sa ating infrastructure build program at para sa ating pong mga athletes. Thank you very much, Mr. President. Thank you, Vince Dizon. You know, about 20 years from now, when you go to Clark City, then you look at the buildings that you have helped build. I'm sure that you will have that fire of love of country and patriotism that you help build what it is now. The Filipino will remember you. Which will remind me, bigyan kitang gold medal pero atin-atin lang ito. Yeah, I know. Yan na po yung ating gold medal, yung mga nagawa ninyo po. May mga tao na ayaw na mga ganon. Ako nakukurnihan ako. I refuse yung mga awards. Hindi ko kailangan, kaya sabi ko, bayad ako ng tao, magtrabaho. Magandang gabi po, Mr. President, Executive Secretary Salvador Micaldea, Senator Bongo, fellow public servants, mga kababayan. Magandang gabi po. Please run the slide. Ang una ko pong iuulat ay ang ayuda natin sa Bataan. Kung matatandaan po natin ay tapos na ang NCR at kahapon din po ay natapos na ang Laguna. So Bataan na lamang po ang ating natitira at makita po natin ay 98.31% na po. So 686,465 po ang ating recipients na nakatanggap ng ayuda. Next slide, please. Next slide. So dito po makikita natin ay 6 na LGU na po or municipalities ang nakatapos at pipilitin po natin na matapos ito sa buong linggong ito. Next slide. Sa 2 araw po na dumaan ay ito po yung ating operations against illegal drugs. A total of 101 at meron po tayong na-aresto na 133. At sa loob po ng 2 araw ay 17 million pesos worth of sabu and marijuana ang ating nakumpiska. Next slide. Ito rin po sa loob ng 2 araw ay ito po yung record ng ating mga violations ng community health protocols. Mababa pa ito kasi 2 araw pa lamang po ang dumaan. At patuloy po natin na ipatutupad ang mahigpit na implementation ng minimum public health standards. Next slides. Dito naman po sa ating implementation ng more aggressive PDITR plus vaccination strategy, nakikita po natin dito na nakapagpapasagawa tayo ng mabilisang contact tracing. Ngayon po ay meron tayong 134,700 contact tracers at na-deploy na 38,723 barangay health emergency response teams. Maganda na po ang ating ginagawa sa contact tracing. 94% po ng cases
ay natitrace natin within 24 hours. At 91% po ng mga positive ay na-isolate naman natin sa loob ng 24 hours. Sa ngayon po ay meron tayong 283,711 medical personnel at 68,107 support staff ng mga LGUs ang nakadeploy para po sa pagbabakuna. Next slide. Sa atin naman po implementasyon ng National Vaccination Program, ayon po sa ating mga LGUs, ang total po ng ating mga population po na eligible at identified na nasa mga priority groups ay 48,788,021 Filipinos. Next slide. Ito naman po ang ating status ng vaccination po sa ating mga uniform services. Sa PNP, ang second dose or fully vaccinated na ay 64%. Total of 144,064 policemen. Sa atin naman pong Bureau of Fire, ay meron naman tayong 65.96%. Total of 21,604. At sa BGMP naman ay 73.16%. Total of 13,755 BGMP personnel. Next slide. Sa atin naman pong pagpapalakas ng ating infrastrukturang pangkomunikasyon at ayon sa inyong utos, ay meron na po tayong 3,669 na mga na-approve at na-prosesong application para sa mga towers ng telecommunication sector na process po ng ating 492 LGUs. Ang natitira po ngayong pending application ay 860 na mga towers po na pipilitin natin ma-approve kagad para makatulong po ang mga infrastructure towers na ito sa ating komunikasyon, lalong-lalo na po na ang ating mga mag-aaral ay gumagamit ng ginagamit natin, sinasabi nating online education. Yan lamang po ang maiulat kong update, Mr. President. Maraming salamat po. On you. Secretary Roque. Yes, Mayor, magandang gabi po. Magandang gabi po kay Senator Bongo at kay Executive Secretary at sa lahat ng ating mga kasama sa gabinete. Maliit lang po ang aking report. Una-una po, mukhang luma pa po ito. Huwag na muna yung padala. Meron kasi akong bago na pinadala. Sagutin ko po muna yung sinasabi. Meron po akong bagong pinadalang PowerPoint na merong quotation po from the case of Neri versus Executive Secretary. Gusto ko po munang sagutin yung kritisismo ng ilang mga senador at ng Philippine Bar Association na yung memorandum po na in-issue nyo po daw na nagsasabi na hindi na dapat umapir ang mga miyembro ng gabinete dahil ito po ay sagabal sa kanilang trabaho dito po sa gera natin laban sa COVID-19 ay unconstitutional. Unang-una po siguro, ang tanging makapagsasabi lang po na unconstitutional yan ay Korte Suprema. At yan naman po ay katungkulan ng Korte Suprema. At sa ating batas po, lahat po ng ginagawa ng mga iba't ibang sangay ng gobyerno enjoys the presumption of regularity. Sabagat po pwede po nilang pulaan yan, it is still presumed legal, constitutional, unless the Supreme Court has declared it to be so. Pero ang aking paninindigan po, pag nakaabot po sa Korte Suprema, itong memorandum niyo po will pass the test of constitutionality. Bakit po? Unang-una, hindi po natin hinihingi sa Senado na itigil ang investigasyon. Malinaw po ang sabi ninyo. You can investigate formally all you want. Ang ayaw nyo lang po, sa panahon ng pandemya, yung mga pinaka-importanting mga miyembro ng gabinete na may katungkulan laban dito sa COVID-19, ang Secretary of Health, ang vaccine SAR, ang testing SAR, nauubos ang panahon doon sa investigasyon. So hindi po natin pinagkakait sa legislative branch of government ang kapangyarihan na magsagawa ng kanilang
investigations in aid of legislation. Pero ang pangalawang punto po, alam niyo po dun sa kaso ng Neri, nagkaroon po ng distinction ng Korte Suprema sa dalawang klase ng investigasyon ng Senado at ang sabi ng Korte Suprema, kung ang investigasyon ay in aid of its oversight function, na siguraduhin ang taong bayan ay nagagasta ng tama, hindi po pwedeng pilitin ang mga kahit sino na umapir dahil ito po ay mere invitation. It is only when an investigation is in aid of legislation na ang sabi ng Korte Suprema, diyan po pwede kayo mag-issue ng mga subpoenas and summons to compel compulsory attendance. Pero ang tanong, kapag ang mga gabinete, dahil sila po ay alter ego ng presidente, ay pinagbawalan na ng kanilang presidente na dumalo, ang tanong po ay po pwede pang ma-cite in contempt ng Senado ang ating mga gabinete. Sinagot na po yan ng ating Korte Suprema. Ito po ay sa kaso ng Neri versus Senate Blue Ribbon Committee. At kung papayagan niyo po, nais ko lang pong basahin mismo kung anong sinabi ng Korte Suprema sa puntong ito. Sa issue na kapag pinagbawalan ng presidente ang kanyang mga kalihim, po pwede bang i-cite in contempt ang mga miyembro ng gabinete? Ito po ang sabi ng ating Korte Suprema. As we have stressed before, petitioner is not an unwilling witness, and contrary to the assertion of respondent committees, petitioner did not assume that they no longer had any other questions for him. He repeatedly manifested his willingness to attend subsequent hearings and respond to new matters. His only request that he be furnished a copy of the new questions in advance to him to enable him to adequately prepare as a resource person. He did not attend the November 20, 2007 hearing because Executive Secretary Ermita requested respondent committees to dispense with his testimony on the ground of executive privilege. Note that petitioner is an executive official under the direct control and supervision of the chief executive. Why punish petitioner for contempt when he was merely directed by his superior? So ito pong desisyon ng Korte Suprema ay malinaw pa sa sikat ng araw na kung nagkaroon po ng pag-utos ang presidente sa kanyang mga alter egos, mga miyembro ng gabinete, at hindi na po dumalo sa paghihiring ng Senado, hindi po sila po pwedeng ma-cite in contempt dahil obligasyon po ng mga miyembro ng gabinete na sumunod sa utos ng kanilang presidente. At kung sila po ay isa-cite in contempt, yan naman po will also violate the equality between the three branches of government. Ang solusyon po ay ginagawa po ng Senado ngayon. Pinagpapatuloy po nila ang investigasyon at gaya ng sinabi nyo nga, kung gusto nyo pagpatuloy nyo. Pero, yung slide before this, babasahin ko lang din po yung distinction between oversight function at saka in aid of legislation. Tignan nyo po ito, ha? Kapag it is oversight function, gaya ng parang gustong gawin ngayon ni Senator Gordon na siguraduhin na walang korupsyon, hindi po mandatory ang attendance. In fact, ang sabi po dito, dun po sa question hour, kung ang objective is to obtain information in pursuit of oversight function, kita niyo po ito. Ang sinasabi ng Kongreso is, yun po, in keeping with the separation of power, states that Congress may only request their appearance. Pero kapag ang inquiry po are in aid of legislation, then appearance is mandatory. So ang tanong po, matapos ang dosing paghihiring ng Senado, is it really in aid of legislation? At sa tingin ko naman po, matapos ang dosing hearing, kung anong kinakailangan nilang malaman para dun sa batas na gusto nilang buuin at gawing batas, ay dapat po malinaw na sa kanila by now. So, yan lang po ang aking naisiguro pong i-report ngayon. Hindi ko rin po gagamitin yung iba kong report dahil late na po ngayon. No? Pero I would like to assure our countrymen na unang-una,
beyond the presumption of regularity and presumption of constitutionality, especially when it pertains to the acts of the Philippine President, jurisprudence has recognized that the President absolutely exercises direct control and supervision over members of his cabinet and may disallow them from attending hearings of the Senate or Congress. Yun lang po. Magandang gabi po, Mayor. Thank you, Secretary Roque. I'd like to I'd like to beg the indulgence of the panel that we will just dispense with your statements for tonight because we are going to show something. I think it's visual. Before we end, I'd like just to give some statements on the following subject matter on the memorandum order of executive order officials not to attend the Senate Blue Ribbon Committee hearing, which is being criticized as unconstitutional by everybody, including the Blue Ribbon Committee.
On October 4, I have directed the Executive Secretary to issue a memorandum directing all officials and employees of the Executive Department to no longer appear before or attend the Senate Blue Ribbon Committee hearings effective immediately. I have issued such an order to allow government workers to focus on addressing the pandemic in view of Article 2, Section 15 of the 1987 Constitution mandating the state to protect and promote the right to health of the people. After nearly 2 months and 12 sessions with no hearings still going on, and I quote Senator Gordon, till kingdom come, with no new issues being raised, no clear indications as to what legislation is being made or tackled. Government officials have also answered the questions of the Senate Blue Ribbon Committee hearing throughout all the hearings sufficiently, consistently, and repeatedly. But now they are simply made to attend, oftentimes appearing for hours without being questioned. Doon ako na pumalag sa inyo. Klarong-klaro na sinasabotahe lang ninyo ang gobyerno natin. The Senate Blue Ribbon Committee hearing have clearly devolved into a political circus, a witch hunt which is being used by some senators in aid of their election. The executive department always cooperate with the Senate, but this present hearing and the way that it is being conducted is just too much to bear and tolerate. We will no longer dance to their tune and rather focus on the pandemic response and the national vaccination program. On the alleged, itong may isang comedian dito, on the alleged expired test kits raised by Senator Pangilinan. Senator Pangilinan is overly engrossed over the test kits expiration that is borderline farcical. After 2 months and 12 hearings, paulit-ulit pa rin ang tanong kahit paulit-ulit na rin ang sinasagot ng DOH. Pero dahil hindi pumasok sa script nila, ayaw nilang makinig at ayaw tanggapin. This is the reason why I do not want government workers to attend these hearings anymore. They are just wasting their time, and since these senators will not even listen to their explanation and answers, they could have used this time to do their actual work of saving Filipino people. Now I am asking Secretary Duque to again explain, meron bang tayong tinanggap na expired test kits o wala? Nag-deliver ba ang expired test kits o hindi? Na-deliver ba? Simple lang ang tanong at simple lang ang sagot. Pero itong mga senador, mga bingi at bulag, I'd like Secretary Duque to confirm that they are really, alam mo itong bulag-bulagan, pati itong bingi-bingihan, in the end, nakakatotoo yan eh. If you do that every day of your work in Congress, talagang ganun ang mangyari. Not really perhaps in the, what you call it, the external manifestation of the head, but it could generate maybe in the beginning within the brain. Secretary Duque,
educated. Medyo kailangan ng lecture itong mga senador. Pakibigay nga. Yes, sir. Mr. President, doon po sa tanong kung meron ba tayong tinanggap na expired test kits o wala, ang sagot po rito, wala. Yung pong test kits, meron po silang expiration period of 6 months. At ito po, meron po kami mga litrato na pinadala sa Senate Blue Ribbon Committee na yung mismong lalagyan ng mga test kits, nakalagay po doon ang production date, May, at mag-expire ng June. Mag-expire ng November. So that is May, June, July, August, September, October, November. So 6 months ho. Yung po kasing tinatanong nila nung mga senador na bakit hindi 12 to 24 months ang kinuha namin na expiry period ng mga test kits. Hindi naman, yun po talaga naman kami ang nagsabi, ito yung standard. We will only get mga test kits with an expiry period from 12 to 24 months. Kami nagbigay ng standard na yun. Prior to the pandemic, ganun po yung standard na ginagamit natin to procure tests. However, it has been reported to us na dahil bago po itong virus ng COVID-19, it was a novel coronavirus, yung pong test nila, wala pong yung mga manufacturing companies, yung gumagawa ng mga test kits, wala po silang sufficient na stability data or performance data to show that it can last beyond 6 months. So, ang sabi nila, hanggang 6 months lang muna ito dahil bago. Hindi naman ito parang lumang test kit na dati na meron stability data and meron performance data that it is effective between 12 to 24 months. Ngayon nga sir, bago ito, bago yung virus, bago din yung test kit, sabi nila, ang sabi ng mga manufacturing companies, hanggang 6 months lang ito. And then we will just see. Ngayon nga, lumalabas parang hanggang 8 months na. So habang tumatagal na ginagamit yung test at nagkakaroon ng sufficient data on their stability and their performance, at saka lang unti-unting ini-extend nila yung expiry period. So wala ho tayong tinanggap na nag-expire. Meron po tayong natanggap na kakaunti naman, 117 test kits na meron po expiry period na 2 months. Tinanggap po ng PSDBM, tinanggap din naman po ng DOH. Bakit po namin tinanggap kahit na 2 months na lang ang natitira sa kanyang expiration period? Kasi po, at that time, napakataas ng demand for testing, ang supply napakababa, Mr. President. So that, ito pong 117 test kits, equivalent to 23,400 tests, ay nagamit po ito ng 4 na laboratories. Beyond not reaching the end of its expiry period. So, gamit po lahat ito. So, again, the answer to the question, kung meron po tayong tinanggap na expired test kits, wala po, Mr. President. Sana nakinig si sino pangalan nitong Pangilinan? Kuki o Kiko? Pareho tayo. I'm also very much exhausted in trying to explain to them na kung ano ang mga procedural constraints. Hindi naman doon sa visa because I do not have the talent. Again, I ask at the risk of sounding like a broken record, I now repeat my call and challenge to the Senate Blue Ribbon Committee
Kung meron kayong ebidensya, mag-file na kayo ng kaso. That is how simple it is, and that is how simple it should be. Allow the Ombudsman, the proper agencies, and the courts to investigate, prosecute, and find guilt if there is any. The House of Representatives Blue Ribbon Committee has already concluded its hearing and is now preparing its report because it is conducting investigation in a more neutral and civil manner and without the necessary politicking. I cannot say the same with the present Senate Blue Ribbon Committee, whose investigations are not really achieving anything nor going anywhere. It is clear, according to COA, that there is no overprice, no ghost deliveries, and no corruption. We follow the procedures according to the law, and that you yourselves have passed. We did it quickly as mandated, and we only paid when the goods were delivered. Crumple those corporations that you are so intent on destroying, for all I care. As for government, we have already said and done our part. Magtatrabaho lang kami. And anyway, Gordon, may sabihin lang ako sa iyo. Yung ano lang ang pagkatotoo sa pagkatao mo at pagkatao ko. Alam mo, Gordon, wala akong presidente. Wala akong lahat. Sweldo ko lang. Wala akong mga tippers kagaya ninyo. Makita namin sa Committee on Accounts. Wala akong pareho sa iyo na nakuha. At pinumuna mo na yung pagpunta ko sa tindahan. Punta ko sa tindahan kasi may gusto akong makipagkita ng isang tao. Girlfriend ko noon, hiwalay na kami. Pero gusto ko lang mamasyal. Pumasok kami doon sa jewelry stores. Totoo yun. Totoo yung tingin ako ng mga relo. Sino bang ayaw ng relo kung magaganda? Ang problema lang, kung may pera ka, kagaya sa iyo, 86 million, ilang relo lang mabili mo. Kaya nahalata ko, napupuna ko kasi ako mahilig sa itong mga ganito lang, mga kasyo. Pero every time magkikita kayo, the last time you were wearing a Rolex, parang gold. Hindi ako nagnakaw ng relo. Pumunta ako ng tindahan. Kayo ang nagnakaw sa gobyerno ng 86 million. Ngayon, ayaw mo pang bayaran. Bayaran mo yan, baka pagdating ang panahon, talagang, hindi ka na manalo eh. So, wala ka ng protection. Sabi ko sa iyo, kakampanya ako laban sa iyo. Magnanakaw ka eh. Isang issue ko lang sa iyo. 86 million na nanakaw mo. Kasi kung sabihin mo na wala sa iyo, di na saan, di ninakaw mo. What happened to the money? Bakit dinikit mo doon sa Red Cross? Ngayon ayaw, sinabi ng COA, nagkaso kayo, baka dumating ng in-bank yang, ang bank, tapos dumating kayo ng Supreme Court, talo ka. Tapos sinabi ng Supreme Court, bayaran mo. And that order of the Supreme Court is final and executory. Bakit hindi mo bayaran?
bayaran mo yan kasi ninakaw mo. Ngayon, wag mo kaming punahin na magpasok kami ng ano. At ano sa iyo yun? Magbili ako ng Rolex kagaya ng suot mo. Would it erase your criminal liability of malversing the 86 million? Kung sakali gusto ko bumili talaga, pipilitin ko. I have to get it from the savings, my savings. Pero hindi naman, kaya ko naman siguro maabot yan, yung relo na sinusuot mo. Ang problema, Gordon, bayaran mo. Kasi kinakailangan ng gobyerno. Dahil magbili pa tayo ng maraming bakuna. Alam mo yan. Kulang ang pera natin. At naipon natin. But we have 110 million souls to worry about. So, pakiusap ko lang sa iyo, bayaran mo. Tapos na ako sa iyo pag nabayaran mo. Pag hindi, hahabulin kita hanggang saan. Retired naman ako, matatalo ka man, hahabulin kita. Pag inabot kita, sapakin mo yung ulo mo. Bakit tinakbo mo yung pera ng gobyerno? Hindi mo naman kaya makipag-ano sa akin. Yung katawan mo, isang wallop lang yan. Huwag ka ngayang mayabang dyan. Gurdo na to. Bayaran mo. Mga kababayan ko, itong si Gordon, saan man ito mapunta sa kampanya, bago siya magsalita, magsigaw kayo, bayaran mo. Bayaran mo. Kasi talaga, kasi ako, tanongin niya kung sino ang pinuntahan mo. Sabi mo, girlfriend mo. Ang sagot ko, wala kayong pakialam. At huwag na kayong magtanong kay may asawa na ako. Diba? Na-girlfriend ko yan, congressman ako. Kasi pagkatapos dyan sa Congress, magtingin-tingin, yun, nakilala ko. So, may girlfriend talaga ako. Bakit ko bulain? Pero alam ng asawa ko. Wala tinatago. Doon sa isang tindahan rin, nung harap ng hotel na ito, Dusit, meron rin ako doon. Kasintahan ko rin. Kasi minsan isang ikot lang yan eh. Pero, hello, goodbye. Kasi ako, may asawa na. At takot ako sa mga anak ko. May anak ako isang babae na kasing ano ng kapatid rin niya. Taragis. Surrender na ako. Sa ngayon, pag ang mga anak kong babae malalaki na, at ako pag inaaway ako, walang laban. Yan ang totoo. Pero kung bisitahin ko lang, diyan banda sa dalawa ang ano ko dyan. Pasyal-pasyal ka lang pala. Kung hindi ka makabili ng mga mamahal, yung nagbantay na lang sa nagmamahal ang anuhin mo. Di ba ganun yan? Magbili ka ng mga relo, mag-abot ng mga 800,000, 1 million. Bakit ba ako magbili ng ganon? Tignan mo lahat footages. Lahat footages ng makita mo ako
mga kasyo. Ganun. Kaya yan ang gusto ko eh. Ang rugged. Kaya naman magsuot ako. Gusto kong ganun. Hindi ako mahilig dyan sa dissenting mga patik-patik. Korne tignan. Hindi bagay. Hindi naman tayo milyonaryo. Mga ganito pa. To me, it's sporty. At bagay sa style ko, nakamaong lang. Nakamaong ka tapos naka-Rolex ka, para kang gago. Si Gordon kasi kung hindi nakabarong, naka-Amerikana, ito, ano lang, Dick. It's, you should pronounce your name properly. Dick. Yung kurbata mo, bumili ka na yung medyo malaki para yung tiyan mo nahuhulog na doon sa puson mo, putang ina ka. Salamat, mga kababayan.